Ang latest na balitang dumalabas ngayon ay baka magkaroon ng trade itong TNT at ang Barangay Hinebra. At mukhang matutuloy na yung pagdipat nitong si Mikey Williams dito sa Hinebra. Ang information kasi lumabas ayon dito sa Basketball Republic. Mukhang ito raw si Stephen Holt ay gustong kunin ng Hinebra pero ang TNT ay interesado din. So malamang daw ang mangyari, ang, in ang in ng TNT Ibibigay nila si Mikey Williams dito sa Hinebra, si Stephen Holt mapupunta dito sa TNT at mga draft picks at mga ipapang mga bench players ng Hinebra at TNT ang mapupunta dito sa Terra Firma Jeep. Ito ay kinukonsider na parang win-win situation dahil ang maliwanag dito itong TNT at ang Hinebra parehong naghahanap ng point guard dahil nabanggit na natin doon sa mga nakarang video yung problema sa point guard nitong mga nabanggit na teams. Ngayon, itong si Mikey Williams, alam natin yung issue ng kontrata niya sa TNT. Pero itong si Williams daw ay willing naman na maglaro para sa Barangay Hinebra. So kung itong si Mikey Williams nilipat dito sa Barangay Hinebra, pupwede na na itong si Stephen Holt ay lumipat dito sa TNT Tropang giga Hindi naman tinatanggi ni Coach Chot Reyes na admirer siya ng laro na itong si Stephen Holt. So hindi na nakagugulat na gusto niya talaga itong makuha. Ngayon, ang mangyayari dito, itong si Stephen Holt, Unang-una, kanakalangan itong si Mikey Williams, pumirma ng kontrata sa TNT pagkatapos si Tetrade siya ng TNT dito sa Barangay Hinebra. Ngayon naman itong terra firma, ititrade itong si Holt dito sa Hinebra at papuap ang Hinebra naman, ititrade si Holt sa TNT. Ang TNT at Hinebra naman magbibigay ng mga players at draft picks dito sa terra firma jeep. Ang tanong na lamang kung sino ang ibibigay ng TNT at Hinebra dito kay, sa terra firma dahil ang taas ng trade value ngayon ito si Stephen Holt lalo na at siya ang number one contender sa rookie of the year. Samantala naman itong San Miguel Beer mukhang ganyan din ang balak gawin gumawa ng trade katulad nitong Barangay Hinebra. At ang tinitignan daw ngayon ay itong si Vic Manuel ay i-trade na either para dito kay Jason Perkins o kay Troy Rosario. Itong, ang problema daw kasi dito sa San Miguel ay dalawang bagay. Unang-una -una, ito si Vic Manuel daw ay palagi kasi nakaka-injury. Yun ang isang hindi rin nagugustuhan ng SMB. Dahil syempre, ba't ka nga naman magpapasweldo ng player na palaging injured? Pangalawa, ito ay undersized dun sa power forward position. Nakita natin yung problema nito nung lumaban sila kontra TNT. Ngayon naman, kung sakaling i-trade ito si Manuel, namimili ang San Miguel Beer dito kay Perkins o kay Troy Rosario. Medyo mahirap itong trade na to siguro kung magagawa ng SMB dahil of course, una-una si Troy Rosario, nasa Blackwater yan. Nasa kampo ng MVP group. Pangalawa, itong si Troy Rosario, hindi yan kaagad-agad bibitawan ng Blackwater para kay Vic Manuel. Yun nga lang, ang advantage kasi si Troy Rosario, magiging unrestricted free agent na. So baka mapilitan ng Blackwater na tanggapin tong offer para kay Vic Manuel kaysa naman si Troy, si Troy Rosario basta na lamang umalis nang wala sila nakukuhang kapalit. Itong kay Perkins medyo mahirap dahil siyempre alam natin na Phoenix independent team yan at hindi yan basta-basta papayag sa kagustuhan ng SMC at ng MVP group. So kung kukunin ng San Miguel Beer si Vic Manuel para kay Jason Perkins, kinakailangan siguro mag-offer sila ng iba pang players. For example, si Simon Enciso ay ibigay din nila. Ang problema nga lang kung ititrade mo si Enciso ang matitirang point ganda lang sa si San Miguel, si Terence Romeo at si Chris Ross. At alam naman natin si Terence Romeo may at may may injury at itong si Katie Menes matagal pa rin hindi makapaglalaro dahil nga doon sa nangyari sa kanyang injury din. So tignan muna natin kung saan ting mapupunta ito si Vic Manuel. Pero maliwanag dito, matunog na matunog na ang nasabing player ay nasa trading block na ng San Miguel Beer at ang tanong na lang ay kung saan ting mapupunta. Itong Rain or Shine elastopaint sa paghahanap ng mga big men na pwede nilang makuha para mapaayos yung kanilang lineup. Kinuha nga nila ito si Papot Paredes, pinigyan nila ng one conference contract dahil kinakailangan nila ngayon lalo na at wala ito si Kit Datu dito rin natin makikita yung naging medyo malas talaga itong rain or shine dahil bago nagsimula na itong conference na to actually itong season na to kinoside na sila na isa sa magiging top contenders dahil meron nga silang twin towers ito si Kit Dato at itong si Luis Villegas ang problema ito si Villegas hanggang ngayon hindi pa rin nakapaglalaro kahit inactivate na doon sa kanilang roster siguro nag-iingat si Coach Cheng Yao dahil galing pa sa ACL injury ngayon naman ito si Kit Dato ang dami nakapansin dito very injury prone kung yung matatandaan, ang daming games na hindi siya nakapaglaro ng Commissioner's Cup dahil nagkaroon ito ng injury. Sinabi nga ni Coach kaya kung yung maalala, papatawas pa sana nila to dahil nga hindi gumagaling. Ngayon naman, nagkaroon ulit ng injury at isang buwan hindi makapaglalaro. Sayang talaga dahil ang ganda ng pinapakita ni Kit Dato kapag siya ay nandun sa court. Nagkakaroon na sila ng isang player na pwedeng magmatch up to sa big men ng kalabang teams. Hindi pa natin nakikita na sabay itong si Dato at si Villegas. At actually, si Villegas ngayon, hindi pa natin nakikita na naglalaro. So mukhang yun talaga ang problema nitong Rain or Shine Elasto Painters ngayon ay yung paghahanap ng big men. Actually, nakakuha na nga sila. Yun nga na parehong injury prone, hindi makapaglaro. So yan ngayon ang problema dito sa Elasto Painters. Kaya dahil dito, napilitan silang kunin si Paredes at malay natin, baka tumingin pa sila sa free agency ng iba pang big men na pwedeng makuha. Since one conference lamang ang kipagkuha dito kay Paredes, sahan natin na baka eventually makapagdaruna na, baka balik na ito si Kit Dato at makakuha na rin sila ng clearance talaga para magamit itong si Villegas. Kapag yan ay nangyari, matatapos na yung problema ng rain or shine pagdating dito sa kanilang Big Ben at hopefully, siyempre mga PBA fans gusto na maging competitive ang Elasto Painters. Ito ngayong Meralco Ball sa isa doon sa mga teams na tinitignan ng karamihan kung anong moves ang gagawin dito sa Philippine Cup. At maski na, bago matapos pa ito. Dahil nga dito sa nagiging problema, unang-una kay Chris Newsom kung ititrade pa nila o hindi. Pangalawa dito sa coach nila kung magtatagad pa ba si Luigi Trillo. Marami nagsasabi na itong Meralco ay isa doon sa mga teams na underachievers. Sa ganda ng lineup dapat nagcha-champion na ito. Kung baga kung sa Magnolia ay isa doon sa mga teams na sinasabi na dapat ay nagchampion na. Sa MVP group naman itong Meralco dahil ang dami ng beses nakapasok sa finals pero hindi pa rin nagkocontent sa kampiyonato. At yan nga ngayon ang kinukonsidera ng karamihan na dapat itong Meralco Balls ay magkaroon na ng kampiyonato dahil sa kanilang nilalaro ngayon o sa kanilang lineup. Pero sa ngayon, ang unang-unang kailangan resolvahin ng Meralco kung ano ang gagawin kay Chris Newsom. Siyempre, alam natin ito magiging unrestricted free agent so medyo limitado options ng management. Kaya of course, alam natin ino-offer dyan maximum contract. Pero mukhang hindi lang yun ang hinahanap ngayon ni Newsom dahil ang gusto niya ay magdarodo sa team na magiging contender o di kaya naman ay sa abroad kaya ngayon ang gusto siyempre ng Meralco kaysa naman mawala si Newsom ng walang kapalit ay tinitignan nila yung mga magpwedeng maging trade partners so, ang problema nga lang kung ikaw PBA team ba't mo naman kukunin si Chris Newsom ngayong alam mo na ito ay gusto sa Hinebra maglaro, for example kung alam natin itong Meralco inoffer na ito si Newsom dito sa Converge, pero kung ikaw naman ang Converge ba't mo kukunin si Newsom ngayong alam mo na ang gusto nito sa Hinebra Paano kung malipat nga ito si Newsom sa Converge pagkatapos ma-request na ma-trade naman sa Hinebra? So yan yung mga problema. Kaya walang ibang PB18 na gustong makipag-usap ngayon dito sa Meralco dahil alam nila na si Newsom buo na ang loob na sa Hinebra pupunta. So ito ngayon ang nagiging problema nila. Kung hindi naman nila ititreat si Newsom, basta lang ito aalis sa Hinebra at wala silang makukuhang kapalit. Shoutout kay Alexis Deterala, Josh Giray, Espejo at Rosales Family, Kuya Mike TV. Kat sa Dukusin, Luis Alon, Ronald Barbosidad, kay OG, Len Gia at Gio Santillana at Tagne Family, Jonald Palyari, John Ray Marquezuela, John Markantos, Romeo Conchada, Michael D, kay Junjun Anji, Pat Pat Matas, Donel Santiago, Jonel Alago at Silino Valdez Family, Junish Mercado, Ronald Barbosidad, Reden Elena, Laila at Bonbon Lansang, Si Rico Olarte, Edwin Carmona Jr., Enju, si Dexter Domer, Noel Corpus, Princess Yumi Corpus at Girlie Baduria at pati na sa iba pa nating mga taga-subaybay.